Hi guys, welcome back sa aking channel. This is Minsan TV Vlogs. Ngayon, dito ako ngayon sa isa sa mga pick and pull dito sa Calgary. Ito yung tinatawag na box auto. So, napakalawak ito guys. Pares din ito ng pick and pull na na-feature ko last year. Pagkakaiba lang nila, mas marami dito, mas maayos na sasakyan kumpara sa pick and pull. Kumbaga mas sariwa ang mga sasakyan dito, kaya makakahanap ka ng mga gandang parts. Okay, so yan. So tingnan nyo guys, kung gusto nyo ng mga pyesa, dyan lang yan, kuha ka lang dyan. Kailan nagkalat yung mga gulong, diba? Ito yung mga kotse, gusto mo ng headlight, ito maayos pa yan, isip mo na lang yan, pang Acura. Ito yan, Toyota, dami rito guys, Honda, Subaru. So yun, tingnan nyo guys, medyo madulas ngayon kasi may mga snow pa rin sa daan. So yan yung iba nilang sakyan. Diba? Yun, pwede pa to, winter tire. Tapos may siya, ganda pa ng kanyang rim, Ayan, rim nya. Ayan, makina. Good pa. So, yun guys. Hanap lang kayo. O nandito kayo sa Canada or sa Calgary. Maraming pwede kang pagpilian ng mga parts or pagkuha ng mga parts dito. So, oops. Nice. Pa tayo. So lawak yun guys, marami. Di kasi ang pagkakaiba lang kasi dito kumpara sa pick and pull, mas kumbaga organisado doon. May lot number kung nasaan yung hinahanap mong kotse. Dito talagang mag-iikot ka. Okay, so yeah, Ford dito. No, it's Ford. Guys, nagkalat ng mga gulong guys, kung kailangan nyo ng gulong, nandyan. Kung anong parts pa. Yan, kalimitan to guys, mga galing sa aksidente o kaya hindi na umandar, binibenta na lang dito. Ito ang kalimitan na rason kung bakit dinadala rito yung mga sasakyan na ganito. Tingnan tayo rito. Guys, Mazda battery trunk. Alero nothing. Ponyak. So yan, nakita nyo guys, ang daming sasakyan. Nga lang, ikaw lang maghahanap kung anong sasakyan ang kailangan mo.
nakuha na ng pyesa. Sisay natin. Wala dito. No. That's konyak. Guys, saan kaya yun? Okay, hanap pa tayo. Up. You know? So yun ang mga like food, bagong food. Dito lang yan guys. Yun lang talagang hahanapin natin. Dala pala akong ito lagi kong dala pupunta dito. Acura konyak. Find it. Kaya yan. Honda Civic. Honda. Ito. Elantra, Hyundai, Honda Civic. Yan. Honda Civic. Old model yan. Baka nandito ka. What's that? Lexus. Ano? Tingnan nyo guys, oh. Pinagkukuha na ng parts. Ganito na dito para sa parts. Oh my goodness. Wala guys. Ba't ganoon? Yes. Wala na dyan. Ito po na ito mga pickup truck guys. You know, kung sasakyan nyo pickup truck, nandito. Yan. Yan naman para sa mga pickup truck. Para sa mga kotse. So, guys, yan yung mga pinaparty-party dito. Yan, dami pa dun, oh. Ito na mga SUV. Yan. Dami. Yeah. Wala akong makitang Honda Civic guys.
dito. Old model Honda Civic. Old model Honda Civic. Ako SUV na guys. Yan yung mga makina. Pwede kang kumuha ng ito headlight. Dito ako kumuha ng headlight guys. Dito ako bumili ng headlights, which is napakamura para sa Honda Civic ko. Pati winter tire dito na rin ako bumili. Grabing mura, grabing tipid. So yun, dito guys ang aking aking episode today. Wala tayong makitang magandang yan, makita yung kotse na hinanap natin. So yan, katapos na aking vlog guys. Out na ako rito. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung lugar na to. Okay, please subscribe to my channel, Libre TV Vlogs. Once again, bye.